Welcome back again to my YouTube channel, guys. And for today's vlog, i-share ko sa inyo kung paano ako nagluluto ng masarap na timpla ng isang nilagang baka. So, gusto kong samahan niyo ako, guys. Keep on watching. Let's go! So, una nating ingredients is baka or beef, pechay, corn or mais, sabaw or banana, and spring onion. Na ganito natin siya hiwain. And then, kailangan ng garlic or bawang, onion or sibuyas, magic sarap, and syempre, kailangan din natin ng beef cubes. Nor cubes ang gamit ko. And then, kailangan ng paminta or black pepper, salt or asin, fish sauce or patis, and syempre, kailangan din natin ng oil or mantika. Then, magpainit na tayo ng ating kaldero. Then, ilagay na natin yung ating oil natin or mantika. And then, ilagay ang konting bawang. Ayan, haluin lang natin. And then, syempre, ilagay din natin yung ating sibuyas. Ayan. And then, haluin lang natin siyang mabuti. Then, after that, ilagay na natin yung ating baka or beef. Ayan. Ayan, halu-haluin lang natin ng mabuti para yung lasa ng bawang tsaka sibuyas kumapit sa ating karne. Ito yung masarap na sikreto ng isang masarap na nilagang baka. So, ano pang hinihintay natin mga kamamshi? Magluto na po tayo. So, ayan. Antayin lang natin ng ilang minuto. Ayan, kumulo na siya. Ayan, antayin lang natin hanggang lumabas yung juicy niya. Makikita mo naman pag lumabas na yung juicy niya eh. So, ayan, haluin lang natin. Medyo isunog lang natin siya ng konti. Magbo-brown ba yung gilid ng karne. And then, sunod na natin ilagay is yung ating patis or fish sauce. Ayan. Then, haluin ulit natin siya. Mix it well, guys. Para yung lasa niya, yung sarap niya is kumapit sa ating karne. Ayan. Ganito lang yung sikreto talaga ng masarap na nilagang baka. And then, ilagay na natin yung ating paminta or black pepper. And then, ulit, haluin ulit natin siya. Ayan. Ang bango niya, guys. Ang bango niya. Talagang mabibighani ka sa sarap ng amoy niya. Amoy pa lang niya is ulam na. O, diba? Bongga. And then, sunod na natin ilalagay is yung ating tubig or water. Dapat, below the meat ang ating ilalagay na tubig kasi ipapalambot na natin to within 3 hours. And then, ilagay na natin yung ating sibuyas or onion. Ayan. Ito siya. And then, sunod is ilagay na natin yung ating garlic or bawang. And then, sunod is ilalagay na din natin yung ating beef cube. And then, ang sunod natin na ilalagay yung ating magic sarap. Or kung wala kayong magic sarap, pwede rin yung betsin. Ayan. And then, haluin lang natin ulit siya ng mabuti. And then, takpan ulit natin siya para lumambot yung ating karne. Ayan, takpan ulit natin. And then, mag-antay tayo. So, ayan, i-check natin ulit. So, ayan, kumukulo na siya, guys. And then, ang sunod natin na gagawin is tatanggalin natin yung mga bula. Ayan. We need to remove the bubbles. Parang ganito. Ayan. Ang sunod nating ilalagay is yung ating asin or salt. Ayan, para magkalasa na siya, guys. And then, haluin lang natin ulit siya. And then, ilagay na natin yung ating sikretong pagpapalambot ng karne. So, ayan, ang tinidor. Ayan. Lubog natin and then, takpan ulit natin siya. And then, check natin ulit siya. Ayan, kumukulo na siya, guys. Ang bango-bango niya. Amoy pa lang is talagang ulam na. So, ayan. Haluin lang natin ulit. Then, dahil bumaba na ang tubig niya, so ayan, dadagdagan natin siya. Ayan. Para mas maganda kasi
yung sabaw niya eh. Ayan, haluin natin siya. Pero, kapag dinagdagan natin ng tubig, and syempre, we need to add magic sarap. Ayan. So, dagdagan natin siya ng magic sarap. And then, kailangan din natin siyang dagdagan ng asin or salt. Ayan. And then, haluin ulit natin siya. To make it sure na yung asin is mahahalo. Tsaka yung magic sarap. Then, mix it well, guys. Haluin lang natin siyang mabuti. And then, takpan ulit natin siya hanggang lumambot yung ating karne. So, ayan. Ito na, guys. Mas mabango na naman ngayon. So, ayan. Ilagay na natin yung ating spring onion. Ayan. And then, syempre, haluin lang natin siya. Ang bango-bango niya talaga. Ang bango-bango niya. Then, takpan ulit natin siya. Ayan. And then, check natin ulit. Ayan. Ang bango niya talaga. So, ayan. Tingnan natin. Check natin kung malambot na yung karne. Ayan. Diba? Brown na brown talaga yung ating beef. So, ayan. Ilagay na natin yung ating banana or saba. And then, ang sunod is yung ating mais or corn. Ayan. Pagsabayin natin kasi madali lang maluto yung ayan. Ayan. Lutuin na lang natin. Ayan. Malapit na, guys. Lutuin lang natin yung mais at saka banana. Takpan ulit natin siya. So, ayan. It's time to check again. Ayan. So, mukhang luto na yung ating corn tsaka saging or saba. Then, ilagay na natin yung ating last na ingredients, yung ating pechay. Or Chinese pechay. Ayan. So, ilagay lang natin on top. And then, press lang natin. Then, takpan ulit natin siya. And, antayin natin maluto yung ating pechay. And then, we need to check. Ayun! It's done, guys! It's done! Luto na yung ating Chinese pechay. And ngayon, this is final. That is for today. Thank you for watching, guys. At kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please like and share and don't forget to subscribe. Pakiclick lang po yung red bell button below para lagi kayong updated pag may mga bago kong video. Thank you!